ka-kicker. Ayun, papunta tayo ngayon sa Sentrong Lugaw. Ginawa natin yung mga ating kagrupo. Kakonvoyan ko lang sila ng organeta, mga ka-kicker. Eh, malamig po. Sobrang lamig. Nakakatalpo ako sa lamig. Grabe. Woo! Swabe yung lamig, swabe. So mamaya ka-kicker, mga ka-kicker, babalikan ko kayo, no? Ng malamig. Tapos malobot na rin po yung aking camera. So yun guys, patik off na rin kami maya pupunta na kami ng AV sa location namin, sabihin nyo sa San Quintin ba yun, Papa? San Quintin? San Quintin. Ramirez Resort. Ha? San Ramirez Resort. Okay. Ramirez Resort. Alright. So yun, nandito na mga ibang tropa. May hinihintay pa ba tayo? Meron pa dalawa. May dalawa pa raw kami hinihintay bago kami tumikip mga ka-kicker. Sa Villasis na. Ordaneta na kamo sana sa kanya. Dun sa may Nankayasan bypass ha. Dami, kalat. Kasayos. Ngayon guys, mas madami ngayon ang mas madami kayong makikita ngayong mga tropa. Master. Oy, master. Pawash out daw. Right. Pops. Eh, kanya-kanya kaming tambay mga sir. Gawa ng pa-take off na rin kami. Dalawang member na lang kulang mga sir. Dalawang tao na lang, dalawang member. Bago kami tumake off papuntang bypass road sa Ordaneta, may isa pang checkpoint doon para diretso na kami ng venue sa may San Quintin. Okay. So yun guys, balikan namin kayo mamaya mga guys. Bye. So yun mga tropa, medyo inaayos lang yung isang motor na nag-overflow. Malapit na rin kami take off. Overflow. Pero malapit na po siya mga sir. Yeah, alright. Shout out, bro. Ayan, mag-gerat na kami. Ayan, tapos na po siguro mga sir. Tapos na po pala siya. Tapos na mga sir. For the views. Oh, J-Mac yun ah. Tapos na tropa? Tapos na? Okay, right. So what's up mga pa? Good! Practice! Dito na po tayo sa sentro Santa Barbara. Dito na po nagtipid-tipid po kami mga contact link guys. Dito na po yung aming EV na sama-sama kaming lahat. Right. Sana yung mga contact link din sa mga tarong pagpapanood ko to. Ina nyo, sumama na kayo sa Yun! Sana all! Contact link din sa mga tarong. Hindi ko man lang kayo na kilala o kinayo. Alright! Oy, bad. Nagmumura, bad. So yun guys, balikan namin kayo maya. Ha? Ang daming contact link doon. Wala man lang. Oh, maririkit mo rin yung mga yon mga sir. So yun guys, balikan namin kayo mamaya. Magpe-prayer muna kami. Bye!
We ask this in the holy name of our Lord Jesus. Amen. So, good morning. Ang mag-spearhead sa ating ngayon si Pax Glenn. Siyang mauna sa daan. So, gaya ng dati, kayong dalawa gano'n na kung sino sa inyong una. Gaya ng dati, dadalawang marshal kasi natin na makakasama, si Paps Raymond at si Paps Jill. So, si Paps Kicker kasi hihiwalay na sa atin maya-maya kasi may pasok siya. So yun mga sir, papapasok na po kami ngayon mga ka-kicker. So yun, kasama ko si Papa Julius, tropa. Yun, pasok na po kami mga sir. Magkano po bayad ma'am? 50. Wait lang po mga ka-kicker, fill up lang po kami. So yun mga ka-kicker, nandito na po kami sa EB namin sa Ramirez Resort po. Mga ka-kicker, nandito na po kami. So yung mga tropa, yun, nandun sila. Saan? Saan sila? Nandun. Maganda pala yung resort dito, tas mura po. Mura lang yung bayad. 50 each per head. Ang dami pong tao. Dito na po kami ngayon mga sir sa resort. Ganda, maganda. So nandito na yung mga tropa natin. Tropa. Uy. Nawala kami? Tapos nalaglag tong GoPro, nalaglag. Ha? So yun guys, balikan ko po kayo maya mga ka-kicker, no? Gawa ng mag-ano muna kami, kakain. Tara, kain tayo mga ka-kicker. Ayan si Boss Cesar, taga-Agno. Ayan, nakatropa. Di ba ang saya? Ang mga tropa yan. Eh si James, tumira si James. Boss Cesar! Para sa'yo to. Sa Coca-Cola, aka Lawing. So, para siya. So, nice meeting you mga kasama yung mga bago sa mga natin. I love you guys. Sir po. Lupan. Ito naman ang legend ng grupo. Atin bagong marshal natin. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kasama. Ako yung bros natin, medyo okay. Sana tagumpay palagi tayong ganito. Kung ako nga pala si Pax Pong, tagupan sisi. At my rights, laging kasama.
one more condition. Okay. Kurang tayo lagi. Lagi dulu. Taisi. Ay sila malakas kasi pinayagyan na pala. Kaninis tayo dito sa taga Kapaya, pero tapos ako taga sa Sintin. Yung bayaran ito, ito ng papa ko. Jackie, hello. Hello, what's up? Hindi pa tapos yung aking channel, hindi pa umpisahan. Soon. Hindi, mamamaalam na kami mga kakicker, no? Babalikan ko po kayo mamaya mga kakicker habang nasa daan po kami. Go na ulit kami. Bye-bye!